So guys, nandito tayo ngayon guys sa lake. Ang ganda-ganda talaga guys ng lake na ito guys. Mahangin dito ngayon. Ayan yung mga ibon, yung mga gusing. Ayun, nandun sila sa lake guys. Naglalangoy sila. Sobrang ganda guys. Parang paraiso, tahimik. Napaka peaceful dito guys. Ayan, diba guys, hindi katulad dyan sa Pinas, magulo. Bakit magulo ang Pinas? Ay, sana maka ano naman tayo ng mamumuno na talagang talagang taas ang ating bayan, kung ano po ba ang maganda sa ating mga katauhan, lalo na sa mga taong may disability, matatanda. Ayan guys, yung mga taong ang dami nila, nakukulang sila sa pagkain, sana mabigyan naman ng pansin ng gobyerno. At yung sahod guys, hindi enough yun guys, kulang yan. Dapat 1K na ang araw sa mahal na mga bilihin ngayon. Okay guys, thanks for watching. Babus!